Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan. Babalik sa ating tropical weather analysis. At ito po sa araw na ito ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hulyo 15 hanggang 17, 2020. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. At umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Kita po natin ang dating bagyong si Karina ay nalusaw na po bilang isang low pressure area at patuloy na yun na kumikilos sa may dalampasigan po ng silangan bahagi ng Taiwan. Ito po ay nag-accelerate na yun at ma-absorb po sa isang dumadaan po ni stationary front. So mamamatay na tutuluyan at kita po natin yung kanyang napadpad pong kaulapan. Ito po yung kanyang trough dito po sa may western sections po ng Taiwan. At dahil po dyan, pag alis niya ay hinihikayat niyang bahagya ang hanging habagat at nagbibigay po ng preskong panahon na mainit na may kasama po mga maulap na papawirin sa bahagi po ng Batanes Group Islands. Dito naman po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging mainit, katamtaman po lagay ng panahon. Subalit may maulap na papawirin sa hapon at may mga pagkulog at pagtitlat sa hapon o gabi. At magiging malawakan po yan, magiging mas malawak po dito sa may bahagi po ng Visayas, Bicol at Mindanao dahil po sa papalapit pong surface trough at magbibigay po ng mga isolated hanggang kalat-kalat na mga pagbuhos ng mga ulan dito po sa na mga lugar na binanggit natin. So overnight po yan hanggang bukas ng umaga. So inaasahan po ang medyo makulimlim na panahon na may mga localized na thunderstorms. At ito pong kaulapan na ito po yung dating mahinang LPA na namuo dito sa may area po ng Yap at Palau. At sabi nga natin, malulusaw po. So ito na po yung kanyang remnants na dumadaan na yun sa may silangan bahagi po ng Visayas at papalapit po sa Kabikulan sa mga oras na ito kasama po Mindanao. Samantala, sa labas ng ating bansa, meron naman pong isang surface trough. Ito po yung dating mahinang LPA rin, di ba? For the past 2 days, dalawa po sila. So ito po, nalusaw din. At nasa kanluran bahagi po siya ng aktibong intertropical convergence zone dito po sa may western at central Micronesia. At yan po ang ating latest sa ating GovSat. At kung titingnan natin yung fast animation, ayan po, ginagita po natin ang biglaang pagdating nitong surface trough. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation, ayan po, ginagita po natin ang pag-approach itong surface trough. Samantala, dito sa may kanluran bahagi po ng Luzon, ito po yung mga convective isolated thunderstorms sa hapon o gabi. At ngayon nakakanasan po mula sa katibukan bahagi po ng Luzon, kasama po ang Metro Manila, hanggang dito po sa may dulong bahagi po ng Ilocos Norte. May mga localized thunderstorm po tayong magaganap dyan. At dito rin po sa ibang bahagi po ng Northern Luzon, mag-ingat lang po sa mga lightning strikes at biglaang pagbabaha pag may malakas po na thunderstorms at posibleng magkaroon po ng mga landslides pag mayroon pong napakalakas na thunderstorm na dumaan sa lugar ninyo, lalo na itong papalapit na surface trough. Samantala, ito po yung ating windy.com rain at wind forecast mula sa ECMWF. Sa susunod na 2 araw, ang hangin po natin ay mula sa Timog Silangan. Ito pong surface trade winds na ito. At magbibigay pa rin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. Isolated po yan bukas ng alas 4 ng hapon. Samantala, pagdating naman ng Biyernes, ayan po, patuloy pa rin po yung mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Isolated po yan. Pero mas malakas po ang mga makakanasan po ng kanluran bahagi po at gitnang bahagi po ng Luzon. At yan po, kinagitan po natin dito ang bahagi po ng Southern Tagalog, Metro Manila, Tarlac, Zambales, Pangasinan, La Union, Benguet, Mountain Province, Cordillera Mountain Range at Ilocos Provinces. So yan po ang pwede mangyari. Dito po sa Bicol ay mga maliliit na tsansa na magkakaroon ng mga localized thunderstorms. Dito rin po sa Kabisayaan at Mindanao, ang mga moderate chances naman po ang mga thunderstorms ang posibleng maganap sa Biyernes po ng hapon, lalo na po sa bandang alas 4. Okay? At ito naman po ang ating rainfall accumulation sunod na 3 araw at kitang-kita po natin dito sa windy.com na forecast na isolated po ang mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. At bago tayong paalam, ito ang Global Tropics Hazards at Benefits Outlook mula sa Climate Prediction Center ng US NOAA. At kita po natin sa week 1, valid po ito ng July 15 hanggang July 21. Ito po yung dating si Karina, hindi natuloy kaya moderate chance po na magde-develop. At wala naman po siyang kasunod dito po sa ating basin. At pagdating po ng week 2,
valid July 22 hanggang July 28. Patuloy pa rin wala tayong nakikitang activity o aktibidad sa may Pacific Ocean, lalo na dito sa may western part kasama po ang Philippine Sea at Pilipinas. All clear po, walang tropical cyclone activity. Meron lang po tayo ditong above average rainfall. Medyo katamtaman ang tsansa dito sa may bahagi po ng Indonesia at Malaysia, but ang Pilipinas ay mukhang nasa normal average rainfall tayo by July 22 to 28. Mostly mga localized thunderstorms. Okay, so yan po. Diyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang Biyernes. At muling ulit babalik tayo sa Friday upang ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa typhoon2000.com, ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo dito sa ating YouTube channel.